Good morning. Good morning. Saan tayo, Maddie? Dito tayo ngayon sa NAIA Terminal 1. Ayan. So, saan tayo pupunta pala today? Na tayo today sa Japan. Ayan, finally. Pero, ang problema actually, nung nabook namin to, medyo masakit. Parang pagkapindot mo ng book, medyo tama ba yung ginawa natin? Parang ganun yung feeling. Oo, kasi cherry blossom season ngayon. So, naturally, mas mahal yung mga stuff. As sobrang mahal. Tapos lahat ng airline to, kahit budget airline, mahal. Pati yung hotel, actually, Oo, mas so, mahal. ito yung total for the flight. Tapos, ito for the hotel. So, since we're gonna vlog this, sana makuha tayo ng maraming subscribers from this, no? Paano natin gagawin yun, Mary? Ito, Ito nga. naka-plastic eh. Ayan. Naka-plastic. So, Pero, ano yan, Mary? pagmuha kami ng ng stickers. Ayan, parang Special stickers. parang calling card sticker. Andyan yung, kita ba na shiny siya? Anyway, meron siyang mga parang glittery things. Oo. Andyan yung QR code tsaka yung link ng channel. Yeah. Kasi every time may nami-meet tayo, kahit na randomly na nakikita na nag-vlog tayo, they always ask ko ano yung channel, ganun. So, we always end up like writing sa tissue or pangit. ito-type nila sa phone nila. So, para lang mas may... Oo, parang may maiuwi rin sila. Oo. Ganyan. Sayang nga kung may ganito na sana tayo kasi recently nag-attend kami ng Sony event. Ang dami namin na-meet na tao. Tapos wala, kwento mo lang ito yung channel namin. Oh. So, ang goal namin, mamigay ng ganito sa mga staff dito sa NAIA, ganyan. Actually, nabigyan na namin yung naghatid sa amin dito, si Kuya Noel. Ang problema, sobrang mahihain kami. So, hindi namin alam kung ilan na ganito yung mapapamigay natin. Tapos, dapat mag-translate to sa subs. Sana. Ito lang, for recording lang. Meron tayong... May +1 agad. Hindi, kapon pa to. Ay. Ito, basa yan sa screen. Ito yung sub count natin ngayon. So, hopefully pagdating natin ng Japan, nadagdagan na yan. May feeling ako mangyayari dyan dahil ako yung laging tago-order ng pagkain sa restaurant. Ako ba yung tutulak mo para bigyan ng stickers yung mga tao? Tignan natin. Actually, dapat yung tinanong natin sa information, binigyan na natin. Oo nga eh. I-ano muna natin yung maleta para mas free tayo gumalaw. Oo. Good luck. Finally, nagbukas na yung check-in challenge. Makapagbigay sana tayo dito sa staff. Oo. Tingnan natin kung Nakakatawa. Actually, depende kung gaano sila ka-approachable. Oo. So, Okay. natin. Hopefully, makadalawa tayo dito. Moment of truth, Maddie! Kanina. Ikaw ba? Miss? Nanonood ka ng vlog? Eto. Nag-vlog kami. Baka lang gusto yung panoorin. Busy na po kasi. Pero dati Ganun. Sige. Okay, option na lang naman kung may time. Gate 2, 1045K po, nasa window seat. Both of you are seated together naman po. Okay. And then one check-in bag also. And then you have your emergency exit booklet po. Okay. Thank you so much po. Pala para sa'yo. Nag-vlog Thank kami. you so much po. Thank you. I'll keep this one. Thank you. Anong nangyari, Maddie? Gumawa na tayo ng update, tas naka-off pala yung mic ko. Anyway, ilan na so far nabigay natin? So far, nakabigyan na tayo ng 4. So, isa kay Kuya Noel, 2 sa check-in counter. Isa sa... Ito sa lounge, yung receptionist sa lounge. Actually, ang hirap kasi yung nabibigyan lang yung mga mukhang mabait. Takot tayo sa rejection. Hindi kasi parang may natural flow eh. Kasi parang hindi ka naman pwedeng mag-approach ng random stranger na hindi mo pa kausap. Ito kasi kausap mo na talaga. I guess. Tapos papakiramdaman mo din kung friendly ba. Pero alam mo parang kahit na ganun, achievement na for me na at least nakabigay na tayo. Kasi as introverts, parang sobrang internally ang hirap. Achievement natin, wag mo solohin yung achievement.
Si Kush lang yung nag-shoot the whole time. Ako lang yung taga-bigay. So, Hindi kasi, 4-0. ano siya eh, team effort siya. Alam namang pinagbibigay siya rin magsushoot. Oo nga. Opo. Tsaka kung hindi mo i-shoot pa, did it really happen? Actually, hindi nga natin na-shoot yun dito. Kasi may mga situations din na, o kunyari yung kanina sa check-in, hindi na natin kinunan yung una yung girl. Kasi parang awkward, harap mo yung camera mo. Oo. Pero tignan natin, from now until makalipad, meron pa tayong bibigyan. Ako, tatry ko. Ayun, tina-target ko yung kuya dito eh. Sorry, sobrang hina ng boses. Ang daming tulog dito. Ang tagal ko nag-iipon ng lakas ng loob tapos walang maabutan. Hindi nga rin ako makakain ng maigi kasi inaabangan kita kung lalabas si kuya. Oo nga eh. Bahala na. Tingnan natin mamaya. Anong nangyari, Mary? Wala pa nangyayari. Nasa boarding gate na kami tapos 4 pa lang din. Oo. Hindi pa nadagdagan. Wala pang opportunity eh. Like, Oo. we weren't able to talk to anyone naman na hindi staff. Mali yung ginawa natin na nag-lounge tayo, no? Wala kang mamimit sa lounge eh. Yeah. Well, kasi hindi natin alam yung i-expect nung pinlano natin tong video na to. So ngayon, sobrang late nung chance na meron. Pero tignan natin kung between now and boarding meron pa tayong mabigyan. Saan tayo, Maddie? Ito na tayo sa Tokyo. Ano nangyari? Well, marami. So which one are you referring to? Actually, ang dami aberya. Originally, yung pinaka main concern lang natin dapat sa video na to ay yung cost ng flight. Diba? Yun yung gusto natin bawiin. Pero after nung... Well, ano yung mga aberya natin today? Well, sige, simulan mo. Sige. Well, yung una, hindi kami pinayagan mag-shoot sa plane. So, dapat after boarding, tutuloy natin yung shoot, pero bawal. Although, yung higpit na yun kasi pinoprotect nila yung privacy ng ibang passengers. In-explain naman lang. Saka, super okay yung service mula sa ground crew pati doon sa flight crew. Yeah, very pleasant naman sila. Oh, tapos okay din yung food. Sobrang dami. Yeah. Masarap din naman. Ang Okay generous. naman. Masarap yung mga vegetables na kasama sa meal natin. Ang fresh. Oo. Parang paano nila nagawa yun? Tapos sobrang vibrant pa ng kulay. Oo. Comfort hindi exceptional pero okay lang din. Tapos, pagbaba, ano nangyari? Ano ba nangyari? Pagbaba namin, medyo hectic, no? Daming tao sa immigration. Tapos may paglabas mo ng immigration, meron pang isa sa customs naman. Tapos paglabas, na-realize namin, hindi namin alam paano pupunta sa city. Oo. So parang ang daming tapos saan kukuha ng pera, saan kukuha ng wifi. Hindi namin na plano. Actually, ang laking bagay dun sa immigration, yung laking bagay na nagbanyo ka. Oo. parang 5 to 10 minutes na nagbanyo ka, mahaba na yung pila. Oo, sobrang tagal. Tapos, dahil nga hindi pwede mag-shoot sa plane, tinabi namin. Ang hirap i-set up nitong camera, no? Oo. So, hindi na kami nagka-time. Tuloy-tuloy na ang hectic, nagmamadali kami. Tapos nung finally, nahanap na namin yung train, hindi ka na rin makashoot kasi iba yung katabi natin. Oo Parang hindi na namin mailabas yung camera. So, sa lahat nung nangyari na yon, finally, nakarating tayo. 4 lang din yung nabigyan natin Oo. ng stickers. Wala na rin naman tayo na-meet na Pinoy sa Japan na mismo. Oh, so ngayon, moment of truth. Tignan natin kung meron ba tayong nakuha. Hindi pa kami nag-check since kanina, pag-alis ng Manila. So, tignan natin kung meron. Tara, tingnan natin. Kung wala, inom tayo. Kung meron, hanap tayo ng masarap na ramen place. Sige, magmukmok or magmukbang.